Pasado alas 3 ng hapon noong December 5, nang makuna ng video ang kapitan ng Barangay 106 na si Edgardo Cada na may hawak na 2x2. Isang aso ang lumapit sa kanya. Maya-maya, bigla niyang pinalo sa ulo ang aso. Agad itong bumagsak at ilang segundong nangisay. Sa kuha ng ibang CCTV, makikita rin ang pagbuelo ni Cada pero hindi ang pagtama ng 2x2 sa aso. Ayon sa may-ari ng aso, agad namatay ang kanyang alagang si Sui. Sa bakanteng lote na raw niya ito nakita. Paniwala niya, sinadya ng kanilang kapitan na patayin ang aso. Inabangan niya po yung tutamang paglapit na paglapit sa kanya. Pinalo po niya. Hindi po nangangagat yun, mami. Naawa po ako dun sa aso. Pero pinasinungalingan ni Cada ang bintang. Inuutusan lang daw niya ang tiyahi ni Yumol na linisin ang tambak ng basura sa kanilang bahay at pati ang mga dumi ng aso dahil marami na ang nagre-reklamo. Nung pinapalinis ko yun, lumapit sa akin yung aso, binugaw ko lang. Nagkataon tumama yung kahoy, wala akong intensyon na patayin yun. Itinanggi rin ni Cada ang umano'y pananakot sa pamilya ni Yumol, sabay sabing nais lang siyang hututan ng pera nito, bagay na itinanggi ng kabilang partido. Wala po akong hinihingin pera sa kanya. Yung tiyahin ko po, nakatikim din ng pananakot na nagsalita siya na, "Bebe, ano bang gusto niyo ha? Kaya kong guluhin buhay niyo." Hindi. Dagdagan na lang yun. Sa tulong ng Animal Kingdom Foundation, naghain si Yumol ng kasong paglabag sa Animal Welfare Act sa Pasay Prosecutor's Office laban kay Cada. Hiniling din ng grupo sa DILG na imbestigahan ang kapitan. Hindi mo akalain na that kind of cruelty ay manggagaling sa isang public official. Hindi kailangan ng prolonged maltreatment or prolonged infliction of harm para magkaroon ng animal cruelty. Ano? Naka-experience siya ng unnecessary pain. And that is what really is penalized under the law. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng DILG. Victoria Tulad, Nakatutok, 24 Oras.